Kamusta po mga katambay? Muli po si Kamanong dito sa Tambayang Makabayan. Ngayon po magkukomento po tayo ulit uh, about syempre sa ating politics ang nangyayari sa ating bayan. Ito po, uh, ICC naman ngayon mga katambay ang pinagkakaabalahan sa ating bansa. Ano na po kaya nangyayari sa ating bansa mga katambay? ah, uh, ito po, uh, kumentuhan natin itong mga balita ngayon sa ating sa ating bayan, ang uh, mga media. Uh, painggan po natin mga katambay, saka natin bigyan ng komento uh, kung ano masasabi naman natin sa kanila bilang tayo yung mga mamamayan na pinaglilingkuran nila. Di po ba? Ito, unahin po natin itong isang news. ah, uh, ito po, painggan po ninyo. Setup ko lang po ah. Painggan natin. I am asking for this government to be man enough to please tell us what's the real score. I don't know. Walaupun patah likur transaksi. You are our president. You are our leader. Uh, We are our for uh, huwag patago. Ito ang panawagan ni Sen. Ronald Bato de la Rosa kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kaugnay ng pagpapapasok sa bansa ng mga investigador ng International Criminal Court o ICC. Kasunod ito ng napaulat na pahayag ni dating Sen. Antonio Trillanes IV na nakapag-imbestiga na ang ICC investigator sa bansa at posibleng maglabas na ng warrant of arrest. Para sa senador, handa naman siyang sumunod sa magiging desisyon ng Malacanang basta't ipapaalam lamang sa kanila ang dapat nilang gawin para din sinaksak sa likod niyan pag uh, kapag ganun, di ba? Ang magpagkahan niyo kami kung uh, kayo. Hindi na yung uh, patago na magugulat na lang tayo, di ba? Uh, ay get a confirmation, from, official confirmation coming from the government. Saka na kumaniwala? Bakit ako maniwala sa Marites? Hindi rin ako magpapahuli eh, kapag uh, nila ako. Diyan, sabi ka ng President nila eh. Mayroon sa papayag. Gayon man sa kaling nagbago ang posisyon ng pangulo, hindi anya siya sasama sa anumang destabilisasyon at mananatili pa rin anyang na sa administrasyong Marcos. At kahit pa aresto rin siya ng ICC, tuloy pa rin daw ang pagtakbo ni Senator de la Rosa sa Senado. O yan po ah, ito po uh, ang ang pahayag ni Senator Bato de la Rosa at uh, nagtatanong po siya sa ating pangulo about sa ICC, kung ano na nangyayari sa ating bansa. Ito po po isang ating ano, pahayag naman po nung sinabi ni Senator Bato de la Rosa, mga katambay, yung sinabi niya kung saan ang galing yung information na sinasabi niya sa media, yung ating pinakamagiting, pinakamagiting na senador, na dating senador, at napakalaki ng naiambag sa ating bayan itong senador na ito. Di po ba? Natatandaan nyo mo ang mga pinaggagawa nitong senador na ito. Bago, bago siya naging senador, di po ba? <laughs> Nag-aklas muna siya sa gobyerno, di po ba? Pero ano nangyari? Wala rin nangyari, di po ba? Uh, itong tao na ito ay makabayan. Makabayan. Napakaraming ambag sa gobyerno nitong tao na ito. Kayo na po ang makapagsasabi. Tayo na ang makapagsasabi sa senador na ito ang mga naitulong niya na iambag sa ating bansa. Baka meron kayong nalalaman, i-comment eh, nyo po rito sa ating uh, channel. Baka ako, hindi ko alam mga nagawa nito eh. Hindi po ba itong napakadakilang senador ng ating bansa? Ito po, nakailang term po ito, itong senador na ito. Ito po, painggan po natin ang kanyang tinuran. una ito pa po, ano ko lang na konti ha, mga katambay. Ayan, ito yung news. Si dating Senador Sonny Trillanes ang unang nagsabi na malapit na maglabas ng arrest warrant ang International Criminal Court o ICC kagnay sa iniimbestigahang drug war ng Duterte administration. Makakausap natin ngayon si Senator, former Senator Trillanes. Magandang gabi po sa inyo, Senator. Magandang gabi po sa inyo, Ma'am Pia, at sa ating mga televiewers. Senator Trillanes, how, how did you know that the ICC was or is here, is or was here? Based on very reliable sources, ano? At, uh, ano titindigan po natin yan. We have uh, proof to, or evidence uh, to prove na talagang pumasok na sila dito at lumabas. Pero, since uh, meron pong mga confidentiality agreements po dyan to uh, make sure na hindi malalagay sa peligro yung buhay ng mga mga testigo ang ginausap at yung buhay ng mga investigators ng ICC kaya hindi po pwedeng mailahag po yan. Mm -hmm. But when you say you have proof, uh, was this like for example um, immigration records to show na talagang lumabas sorry, na pumasok at lumabas na sila Uh, you also have uh, testimony, uh, people na kinausap nila na nagsabing humarap sila sa mga investigators. Well, uh, lahat kuyan. yan. Suffice to say na kung talagang darating tayo sa punto na yan, eh mapuprove po yan. No? Yung mga nakausap, yung mga uh, kung ano-ano mga records na kailangan mm -hmm. to prove that. Pero that is, I think... Beside the point, no? kasi tapos na, pumasok sila, lumabas na sila. Yes. At ang matatabi ko lang po, ay base dun sa impormasyon na nakuha ko, ay tapos na sila sa kanilang investigation okay. as far as the principal accused is concerned. no mm -hmm. uh, yon. Kung mm -hmm. babalik man sila dito later on, ito ay para lang kumuha ng additional uh, evidence para dun sa mga secondary or third uh, tertiary levels of uh, respondent. No? Mm -hmm. Yun po ang importante dito. At ang next step po dito ay yung pag apply nila ng warrant of arrest which may come in a, uh, a few months. No? So ang estimate po natin, mga second quarter, lalabas po yung warrant of arrest. Mm -hmm. Okay. Um, did they also, if um, uh, if they looked into or if they... na po natin na uh, po uh, mismong mismo sa bibig ng ating magiting at bayaning senador na talagang pinanindigan niya na ang ICC nakapasok na at nakalabas na ng Pilipinas. Ang tanong, sikreto? Parang sikreto po sa atin yata ang pagpasok at ang paglabas sa ating mga sa ating lahat mga Pilipino. Di po ba? parang sinisekreto po yata ng gobyerno ng nakaupo po ngayon ni Mr. President Marcos parang sekreto na iniimbestigahan ng dating Pangulong Duterte ng ICC na International Court ah uh, bakit po nakaaganon? Uh, pagka in interview mo, may mga interview po ang ating Presidente Marcos na talagang sa bibig niya sinasabi na hindi tayo sakop ng international court. Pupunta man sila sa ating bansa as in tourist. Papapasukin lang sila as in turista pero hindi para mag-imbestiga. Dahil unang-una -una, mga katambay, di po ba, uh, alam din po natin na since 2018, eh hindi na po tayo miyembro ng ICC. Di po ba? Bakit po ngayon na hindi tayo miyembro ng ICC, papasok sila sa atin. Di po ba? Para mag-imbestiga. Eh hindi nga tayo miyembro. Bakit yung mga bansa na hindi rin na hindi miyembro, ba't hindi napasukan? Katulad na Russia, Ukraine. Hindi miyembro yan. Ang US, napakaraming violation at crime sa US. Ganon din sa Russia. Di po ba? Kisa sa ating bansa. Bakit hindi pinapasok ng international court? ang mga bansang yan. Bakit bukod tangi ang Pilipinas? At ang isa pa, nagkakagulo sa bansa na yan. Mas maraming crime. Di po ba? Ukraine, Russia, Middle East, Israel, Gaza. Nahan dyan ang problema ng kriminalidad. Kitang-kita ng dalawang mata ko at syempre lahat po tayong mga Pilipino eh nakikita natin yung nangyayari sa bansa natin at labas ng bansa. Di po ba makatambay? Bakit dito inuuna ng ICC ang problema na hindi naman nila saklaw dahil hindi na nga tayo miyembro niyan. Di po ba? Ano po nangyayari ki sa administrasyon ni Pangulong Marcos? Di po ba? Bakit hindi po siya nagsasalita about Jan? Nagsasalita na ang senador, ang media. Pero wala pa rin po siyang sinasabi. Kaya mamimiss natin si Pangulong Duterte, eh. di ba? Si Pangulong Duterte lagi nagre-report sa atin. Di diba po ba? Lagi siya nagre-report. Every week, di ba? Yung talk of the nation niya. Bakit ang presidente ng ating ngayon, wala pa tayong nakukuha ang report kung ano nangyayari sa labas at loob na bansa na involved tayo. ICC? Di po ba? Isa pa mga katambay. Yun nga sabi ko sa mga nakaraang kong vlog. Meron tayong justice umiiral sa ating bansa. Di po ba? Gumagana ang sistema ng ating justice system sa ating bansa. Di po ba? Hindi ba hindi pa napaka parang lapas ng ginagawa nito mga international court para pasukan mo itong demokratikong bansa na umiiiran lahat. Di po ba? Lahat ng departamento ng ating bansa gumagana. Di po ba? Napakalaya. Di po ba? Lahat nakapagsasalita, lahat ng sangay ng gobyerno maliban lang ngayon, may mga di umano, ngayon, pagka medyo banat ka ng banat sa administrasyon, medyo pipitikin ka sa panahon ngayon. Sabi nila, di umano. Di po ba? Nagtatanong lang po si Kamanong mga katambay, ano na nangyayari sa ating bansa? Ano na nangyayari sa ating presidente? Lumalaki yung usapin na ikaw ang commander-in-chief. Parang nagtetengang kawali ka, Mr. President. Di po ba? Nasaan na po yung unit team? Unit team. Kumento ni Kamanong, isa pa, kung hindi rin po sa mga Duterte, eh hindi po rin kayo maluluklok bilang presidente, Mr. President. Di po ba nung kayo? Tigas ang panliligaw nyo sa mga Duterte, lalo kay Mismong si Senator Amy Marcos na nagsabi, kailangan kailangan yung mga Duterte. Kasi hindi tayo mananalo kung nasa Luzon lang tayo, di po ba? Hindi natin kayang ipanalo ang isang presidente nang hindi natin makukuha ang Mindanao, Bisaya, Mr. President. Para po bang nasa na po yung utang na loob bilang Pilipino, bilang tao, kahit papaano po, may utang na loob po tayo sa mga Duterte. Una-una, nailuklok po tayo ng majority ng Pilipino. Malaki tulong na mga Duterte po sa inyo. Di po ba? At yung dating presidente, magmula po nung mapaalis po sa pwesto ang inyong ama at pinagpahinga. At hindi na po naipalibing ng maayos sa libingan ng mga bayani. Si Mr. President lang po, Duterte, ang nakapagpalabing sa inyong ama. Bukod tangi. Di po ba? Ano sabi ni, ng kapatid nyo, ni Senator Aimee? Habang buhay niya, ipagpapasalamat yun sa pamilya Duterte. Di po ba? Yung bilang tao. Pero ngayon po, ano po ang ano po ang nahita ni Mr. Dating President Duterte sa pamamahala po ninyo, Mr. President. Ito pa po yung ito po yung pagtanaw ng utang na na igaganti po natin sa mga Duterte na paimbestigahan natin sa ICC. Komento ni Kamanong, imposible pong hindi nyo alam yan, Mr. President. Commander in chief po kayo, namin. Kayo po ang presidente namin. Hindi po ang senador, hindi po ang bayaning ito. Hindi po ang bayaning si Trillanes ang aming presidente. At hindi rin ang mga congressman. Hindi ba? Hindi rin ang mga senador. Kayo po. Ano po nangyayari sa atin ngayon? Ang presidente, dating presidente Duterte, hindi na po pangulo. Wala na siyang power. Ngayon, kung yung mga kritiko niya at galit na galit sa kanya, katulad ng bayaning si Trillanes, eh di sana sa Pilipinas po natin bistigahan, Mga katambay, di po ba? Umiira lang justice system sa ating bansa. Doon ka magyayaw-yaw at ihingi ng tulong sa mga banyaga na hindi nila alam ang sistema at pamumuhay natin sa Pilipinas. Di po ba? Kung sinasabi ng bayaning si Trillanes na napakaraming testigo, di po ba? Bakit hindi niya ilabas lahat yan at magsampas siya ng kaso sa Pilipinas? Hindi na presidente si President Duterte. Wala na siya kapangyarihan. Di po ba? Logic, logic lang po, di ba mga katambay? Ano kinatatakot ni dating uh, senador na bayani na napakalaki na yung bag sa ating bansa na matakot sa Pilipinas magsampan ng kaso? Dadalin mo pa sa international na hindi pa tayo miyembro. Mr. President, pagka yung sinasabi ni Trillanes ay nakatotoo, na si dating president, komento lang ni Kamano, pag natuloy yan yung sinasabi ni Trillanes, sa mga darating na panahon, kukunin si Mr. President Duterte, aarestohin. Aba, Mr. President, hindi pa nagsasalita ang mga Pilipino. Mahirap po Baka madamay po kayo dyan sa galit ng Pilipino, Mr. President. Ba, tingnan niyo rin po yung history ni President Duterte ng anim na taon. Lahat ng ginawa niya. Pati pandemic. Inuna niya ang mga Pilipino katulad ko. Sa lahat na naging problema ng anim na taon na panunungkulan niya, Mr. President. Lalo-lalo na ang pinakamaking problema ng panahon niya, ang pandemic. Di po ba? Lahat kaming may hirap. Inasikaso niya. Tinuring niyang tao. Para hindi kami maubos sa mga pandemyang lumalaganap sa buong mundo. Ano ginawa ni Pangulong Duterte pagmamahal niya sa tao? Sa mga kababayan niya, mga katambay, sa atin. Kahit mangutang, tayo ng no mangutang, para lang maisalba niya ang ating ang ating lahi. Di po ba ang ating makabataan? Pati tayong mga senior citizen, di po ba? May binayaran ba tayo mga tambay sa baksin na sinaksak sa atin? Hindi naman tayo nakapag-produce niyan. Puro binili natin yan. Hindi libre yan. Kimamahal niyan, isang turok niyan. Ilan ang naturo niyan ng libre? Ilang milyon? Pagkatapos nung no, may ayuda pa tayo na hindi naman tayo siningil. Ilang beses tayo binigyan ang ayuda sa panunungkulan ni Duterte. Di po ba? Napakinabangan ng taong bayan noong panahon ni Duterte. Ang mga bag ng tao, lalo na yung mga nagtataks mayayaman, yung mga nagtataks na may hirap, naibalik sa atin yun noong pandemya. Tayo na kinabang. Tapos ngayon, ito igaganti natin sa kanya. Yan na igaganti nyo sa pamamahala ni President Marcos. Aba, pag nagsalita ang Pilipino, majority ng Pilipino, Mr. President Marcos, baka madamay kayo dyan. Nagkukumento lang si Kamano, mga kababayan. Inayos niya lahat, pati kasandulahan. Alam natin, pati mga sundalo, kapulisan, sangay ng gobyerno. Siya lang ang nakapagpataas ng mga sweldo ng mga military natin. Mga teacher, di po ba? At hindi tayo nakakaproblema. Mga katambay, di po ba? Lahat, pati mga passport natin, in-extend niya. For how many years? Lisensya natin. Nilinis niya, pati airport. Walang maanumal niya. Ngayon, nagbabalikan na po yata, Mr. President. Ang dami ng issue. Ngayon, pati loto. Nung panahon ni Duterte, walang issue sa loto. Di po ba? Ano na nangyayari? Wala pa po kayong dalawang taon. Di po ba? Magdadalawang taon pa kayo. Dalawang taon pa lang po tayo, Mr. President. Pero parang hindi na po tayo presidente yata. Parang si Mr. Trillanes, eh, si Bayani Trillanes, umiepal na parang napakalakas po sa ating bayan. Ano katungkulan nito ngayon? Di po ba? Saka ano na, yung bag niyan, tao na yan. Di po ba? Nung panahon nila, eh pati Pilipinas, yung eh, mga, uh, mga teritoryo na natin na agaw pa eh. Di po ba? Sa West Philippine Sea, sa panahon nila. Yun ang natatandaan kong legacy nito eh. Yung ilang beses nagpunta sa China, hanggang sa nawala yung teritoryo natin. Di po ba? Meron na tayong mga barko, nung panahon nila, nahandun na. Pinaalis nila. Hindi nakapasok ang China. Kanila na. Yun ang legacy nito eh. Saka yung mag- mag- mag sa gobyerno. Di po ba? Yung panahon ni Gloria. Di po ba? Ang laki na naitulong na naiambag sa atin itong si si Mr. Trilliani sa ating bansa. Kapakipakinabang lahat sa atin. Hanggang ngayon napapakinabangan natin yung mga ginawa niya sa atin. Di po ba? Kaya iboto nyo po ulit yan mga katambay. Iboto nyo si Mr. Trillanes. Iaangat ang buhay natin yan. Di po ba mga katambay? Si President Duterte ang pilit nilang pinababagsak ngayon. Pinagtutulong-tulungan nila ang mga Duterte. Bakit po? Ano po kinatatakot nyo po mga politiko sa mga Duterte? Meron na bang pinatay sa atin niya sa inyo? May pinatay na po bang mga politiko yan? At kinatatakutan po natin? Parang hindi, wala po yata akong nababalitaan. Na Ang ibinibintang lang sa kanya eh, mga problema ng bayan, lagana pandroga, droga. Gusto, mo ba, gusto po ba natin yun? Palibasa, itong mga nagre-reklamo ito, lalo itong bayanings, Trillanes na ito, si Mr. Trillanes, dahil hindi na siya senador eh hindi niya nararanasan sa mga barangay, sa mga malilit na bayan. Yung nararanasan natin, di po ba? Hindi naman siya apektado nun dahil ito nakatira sa mamahaling subdivision na wala mga adik. Kung meron mga adik doon, eh nakatago. Di umano. Eh pero yung mga adik doon sa mga barangay natin, hindi natutulog. Di po ba? hindi nga tayo makalakad ng maayos, lalo sa gabi. Yung mga anak natin na ginagabi, lalo pag babae, noong panahon na laganap ang droga sa ating bansa. Tayong mga magulang, ako mismo, di po ba, mga kapatid ko, na may mga anak na babae, nag-iisip, nag-aalala, dahil baka gawa ng masama ng mga adik, meron pa mga ka-holdapper, laganap, may mga kidnapper pa. Di po ba? Ano ginawa ni Pangulong Duterte? maupo siya. Tayo mismo mga Pilipino na naramdaman natin lahat ang ginawa niya. Di po ba? Umayos ang ating bayan. Hindi nga lang totally naging maayos. Pero ang laki ng porsyento na nabawas. Di po ba? Di po ba? Ang makapagsasabi lang na hindi totoo yan... Yung hindi nakatira sa mga may hirap na lugar. Di po ba? Mayayaman sila eh. Hindi nila madadanasan yung katambay. May security yung community, community nila. Gated. May mga CCTV pa. Paano makakapasok doon yung mga adik? Hindi katulad dating may hirap. Nakakahalubilo natin sila lahat. Di po ba? 24-7 hindi mo alam kung kailan kanila papasukin. Di po ba? Kung kailan nila gagawa na masama, pati mga anak natin. Tapos ito, igaganti natin sa kanya. Ito, litisin ng banyaga. Samantalang, ni isang kaso dito sa Pilipinas, wala silang isinasampa. Nakakaano lang po, no? Bilang Pilipino, ginagawa tayong tanga nitong mga ito. Hindi, hindi tayo tanga para hindi natin nakikita katotohanan. Itong matanda na ito, na si Pangulong Duterte, may ginawa sa atin ng anim na taon. Napakaraming programa. Eh sila nga, taga Maynila sila, taga NCR sila. Naisipan ba nilang mga senador? Lahat halos ng senador nakatira dyan sa Metro Manila. Naisipan ba nilang linisin ng Manila Bay? Sige nga, mga katambay, Meron bang isang senador dyan? o congressman nagpost, Nalinisin natin 'yan. Ngayon, pati pati Pasig River, nalinis. Ngayon, nung malinis na. Sila na nag-credit. kine credit na nila na nalalo natin pagandahin. Eh paganda na eh. Ilang beses na sila nakaupo sa posisyon na 'yan, mga katambay. Ilang beses din na sila nagkaugat. Yung iba nagkamatay na. Di po ba? Tanging isa lang, isa lang ang nakaisip. Isa lang ang gumawa lahat. Tanging taga Mindanao. Siya lang taga Mindanao. Ang nakapag-ayos lahat ng problema natin magmula nung panahon ni Corazon Aquino hanggang sa anak. Siya lang nag-iisa. Ang hirap pa ng dinanas ni Pangulong Duterte. Pati mga makakatulong niya sana sa pag-ayos ng ating bansa. Involve. Di umano. Involve. Makakasama niya sana ng lutasin ang lutasin ng problema, lalo sa droga. Sila mismo, karamihan, matataas ang mga katungkulan. Di po ba? Involve. Napakalaki ng problema. Pasampasan sa balikat ni Pangulong Duterte. Pero kinaya niya dahil sa kanyang pagiging political will at pagmamahal sa ating bayan. Di po ba? Nakaka-high blood lang. Kasi ako proud na proud ako. ipinagmamalaki ko ang dating presidente dahil buhay ako nasaksihan. Buhay ako. Nasaksihan ko ng anim na taon ang ginawa niya. Hindi man lang perfecto lahat. Pero majority ng kanyang panunukulan maganda ang ginawa. Hindi siya perfectong presidente. Pero yung nagawa niya, marami. Di po ba? Yung mga proyektong iniwanan ng dating presidente na tinuloy niya dahil nakakaproblema sa mga right of way. Sino gumawa ng paraan? Taga Mindanao. Yung taga Mindanao. Di po ba? Hindi nila matapos-tapos dahil sa mga right of way. Ang may-ari, mayayaman, mga oligarko. Ano ginawa ni Presidente Duterte bilang meron siyang political will? Ninayos niya lahat. Natapos ang mga proyekto. Lalo na yung pinapakinabangan. Baka nga pati yung na gagalit kay Duterte, si Bayaning Trillanes, baka nga nagdadaan pa sa Skyway yan eh. Nung panahon nila. Puro gr groundbreaking lang ginagawa nila. Puro groundbreaking lang. Puro umpisa, photo ops. Walang natatapos. Yung isa nga natatandaan ko, mga tambay, Di po ba? Na may kasama pa siya secretary na magpapasagasa sa train yung connect ng Kabite, Manila to Kabite. Na parang LRT. Natatandaan niyo po? Natapos po ba? May nagpasagasa ba sa train? Di po ba? Sino nagtapos? Palibasa, hindi na mumuliti kasi Pangulong Duterte. Yung mga naiwanang ng proyekto nila na alam na tao may kinabang, itinapos lahat ni Pangulong Duterte pati airport pati kalaban niya sa politika na Vice President dati na si Lenny na anin na taong siyang niyayaw-yawan ano ginawa niya? dahil hindi siya namumulitika pinagawa niya na International Airport do sa lugar ni Lenny Robredo e eh ngayon sa panahon ni President Marcos wala pang dalawang taon pinababagsak mo na ang pamilya Duterte. Di umano. Di po ba? Samantala yung ginawa sa pamilya Marcoses ng mga Duterte, pag-upo sa Malacanang, majority ng Pilipino ang gusto Duterte nag give up si Sara ang laki na naitulong ng mga Duterte. Kung naglaban yung dalawang yang unity team, eh baka hindi siguradong maupo sa Malacanang yung tigre ng ng Norte. Baka yung agila ng Dabaw ang presidente natin ngayon, hindi po ba? Komento lang ni yon yun. Pasensya na po mga kabayan. Napakarami pang, napakarami pang achievement na ginawa ni Pangulong Duterte. Hindi matatapos itong araw na ito sa dami. Kaya hindi ko na matuto, masasabi lahat. Kayo po, alam nyo po sa puso natin yun. Sa puso nyo. Alam nyo lahat ang nagawa ni Pangulong Duterte. Di po ba? Nung panahon niya, walang masyado tayong problema sa mga ganyan. Tahimik ang mga senador, ang mga congressman. Tahimik. Pero sa panahon ni Pangulong Marcos, buhay pa tayo pare-parehas mga katambay. Ano nangyari ngayon? Ang daming ngayong bida. Ang daming nag-pretend na sila'y presidente. Di po ba? Ang daming parang mga bibe, kwak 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 kwak. Para ang presidente natin eh, hindi natin hindi natin nakikita nagsasalita, di po ba? Nakakaano lang mga tambay. Nakakalungkot lang. Yung ina-expect natin kay Pangulong Bongbong Marcos. Expected natin eh, di po ba? Yung nagawa ni President Duterte Inahando na yung momentum. nag expect tayo ng mas higit pa. Mas higit pa sana expectation natin sa kanya. Di po ba? Eh, hindi po eh. Hindi po yata. Dahil ako hanggang ngayon, umaasa pa eh. Yung isa lang yung gusto kong ipinangako niya. Kasi si Pangulong Duterte, halos lahat ng pinangako niya, sumobra pa eh sa nagawa. Dumami pa eh. Eh, Si President marco isa pa lang, hindi ko pa nakikita eh. Yung pagbabalang ng bigas ha, bigas pa lang yun. Yun pa lang. Kasi number one pangailangan ng Pilipino yun, lalo yung mga may hirap, bigas. Eh yung mga naman eh, hindi naman basta kumakain ng bigas yan, di ba ba? May meron kasing bigas na hindi nakaka-diabetic masyado, yung mamahaling. Eh yan ang mga pagkain nila eh, tayong may hirap. Eh sanay tayo sa bigas, di ba ba? Dahil yun lang yung kaya ng ating budget, di po ba? Kaya mga katambay, kayo po, bilang Pilipino, eh, may kanya-kanya po tayong paniniwala. Kung hindi naman po lahat ng Pilipino, eh, uh, okay kay Pangulong Duterte sila. Mayroon din po against, lalo po yung mga tinatawag na oposisyon na hindi marunong, mag, ni hindi marunong tumingin ang ma-appreciate yung nagawa ng Presidente Duterte. Binabaliwala nila dahil nga sa pagiging namumulitika sila. sa masyado silang panatiko, lalo kung panatik, panatiko ka ni Bayaning Trillanes, sa anong mga congressman, wala po tayong magagawa. Kasi may mga political, political will tayo. Eh. May kanya-kanya tayo opinion. Kaya nga po, ang bansa natin, demokratiko, di po ba? Malaya tayong makapagpapahayag na kanya-kanya opinyon. Ito po, opinion ni Kamanong, eh, talagang masakit sa kalooban ko pag itinloy nila. Ang gagawin nila kay President Duterte na yan e kunin ng banyaga at don litisin kung sa amang bansa yung mga international court na yan. Eh, Mag-isip-isip po tayo, Mr. President Marcos. Eh, ang mga Pilipino po, gising na ngayon. Di po ba? Gising na. Eh, ayoko po na dumating yung panahon na yon. Pero kasi mahirap din na magkagulo, magkaroon ng people power. Eh, yung bansa ko pa po kasi natin makatambay yung mahirapan dyan. Unang-una, pagka po nagkaroon tayo ng ganyan, naranasan na po natin yung panahon ni Cory, pang, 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 panahon ni Erap, bumabagsak po ang ekonomiya natin. Una po naapektuhan po dyan, tayong mahirap eh, pag bumagsak po. Kasi yung mga, yung mga businesses dyan, lalayasan tayo niyan. Mga investor natin. Lalo kung gumugulo bansa natin. Sino po? Kawawa. Yung mga mayayaman, mga politiko, hindi naman magiging kawawa yan eh. Walang problema po yan. Lalo sa pera. Eh tayo po. Pag bumagsak po ang ekonomiya natin, tayo po kawawa. Lahat po. Lahat po. Madodoble na madodoble ang bilihin. Tapos ang isa pa, pati trabaho. Mataas na ang mga bilihin. Wala pa tayong mga trabaho. Kaya, ang kailangan natin dyan, eh magsalita tayo para ayusin nila yung yung mga problema ng bansa dahil si, tayo naglagay sa mga yan eh tayo kaya maging matalino na tayo mga katambay malapit na naman po halalan I, ku iba, balik po kayo po ibalik nyo po itong bayan ng si Trillanes na ang laking tulong na sa mamamayan ito baka ito po eh isalba yung paghihirap natin ito Baka pag ito na upo eh, yung bigas natin, gawin piso na lang. Dahil bayani ito eh, di po ba? Ay, nako katambay. ah muli po mga katambay, maging smart na tayo. Kung sila eh, namimili, di umano ng boto, kunin natin. Huwag natin sila i-boto. Kasi una-una, yung binibigay sa ating pera, eh, baka hindi naman kanila yun eh. Sa atin din eh, di po ba? Eh, para tayong ginagago lang naon mga katambay. Di po ba? Eh, din sa taksyon. Di po ba? <laughs> Tapos eh, sila rin... Tapos pag nanakawan ka pa, di umano ng guarim na taon eh, para sila mga spoil. Lahat ng malalaking budget ay eh, nasa kanila. Lahat eh, kompleto sila. Samantala tayo, bigas eh, hirap na hirap makabili. Samantala sila eh, lahat ng pera ng gobyerno eh, laging meron silang pondo. Nako, patawad. Iyon <laughs> na lang masasabi ni Kamanong patawarin. <laughs> Muli po mga katambay. Uh, yan po ang komento ko sa sa binalita ng news na interview kay Senator Bato at kay, sa ating bayani na si dating Senador Trillanes. Siya ang bagong bayani. Napaagaling. Gumaling pa siya kay Duterte. Mas magaling pa siya kay Pangulong Duterte. Itong bayani na si Trillanes. <laughs> Salamat po mga tambay, patawad po. Medyo hinay blood tayo ng konti dahil sa naririnig natin na napapanood na mga balita. na ano lang po, parang lahat ng ginawa ni President Duterte na baliwala. Na baliwa. Pero sa akin, bilang Pilipino, never na mawawala sa isip ko, sa puso ko, yung nagawa ni President Duterte. Yung mga politiko, namumuliti ka yan, kaya sila nagsasalita ng ganyan. Opo. Iba sila. Una-una, mm -hmm. eh, ilan lang sila. Mas marami tayong may hirap sa kanila, mga tambay. Sila, mabibilang mo lang ilan lang yan. Di po ba? Yang mga yan, kahit pagsama, samahin mo. Yang mga yan, lahat ng politiko sa buong Pilipinas, hindi mananalo sa atin yung may hirap. Di po ba? Yung boto nila, hindi makaka-isang porsyento sa ating may hirap yan. Di po ba? Tayo pa rin ang magpapanalo sa kanila. Kaya sinasabi ko, be smart. Be smart. Gamitin natin ito. Di ba ba? Yung ganon, bubulsa mo lang yon, Bulsa mo lang. Ito gamitin mo. Kung sino makatulong. Meron na tayong pattern. Meron na tayong example na pagiging leader ng Pilipinas. Sino? Taga Mindanao. Yan ang yan ang kukunin natin example na magiging leader natin bansa, mga katambay. Di ba? Yung taga Mindanao. May susundin ka ng pattern eh ito yung politiko. Yan na hanapin natin. Yan na hanapin natin mga naklase ng politiko sa Senado, sa congressman, mga representative sa ating mga bayan, di po ba? Gobernador, mayor, di po ba? Mga konsyal hanggang kapitan. Di po ba? Maging matalino tayo. High tech na tayo ngayon mga tambay. High tech. Pwede na tayo mag-research kung ano ginagawa nila. Kung ano ginagawa nila sa ating pondo di po ba? Nakakatulong po ba sila, di po ba? Research, research, you know? Yung pera, madaling hanapin yan. Pero yung paghihirap natin sa ginagawa nila, napakahirap tanggapin nun, di po ba? Logic, logic lang. Muli po, maraming salamat po mga tambay. Uh, ingatan po tayo ng may kapal. At tiis-tiis lang po. Uh, may awa ang Diyos. Maraming salamat po. Muli po. Mahalin natin ang Pilipinas, kaya natin 'to. Ipaglaban natin. Laban po. Bye-bye. Palam.